Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy. Kung si Mark Magsayo ay kilala sa bansag na Magnifico, marahil marami sa ating mga Pinoy boxing fanatics na di alam na may naunang Pinoy boxer na pala na gumamit sa nasabing alias. Ito ay si Federico Catubay mula Labason, Zamboanga del Norte. Retirado na itong si Federico alias Magnifico Catubay ngayon na may record na 27 wins, 3 via knockout, 18 ang talo at may 3 tabla. Huli siyang lumaban taong 2011 para sana sa WBO Youth Super Flyweight title kontra sa undefeated Mexican champion na si Daniel Rosas, pero natalo siya via TKO. Napasabak na din siya sa world title noong 2007 nang makalaban niya ang kilalang champion na si Vic Darchinyan. Umabot sa 12 rounds ang kanilang laban pero natalo siya via 12 round TKO. Pero ang isa sa di malilimutang laban niya ay noong dumayo siya sa bansang Korea para kasahan ang dating WBC World Light Flyweight Champion na si Yoo Sam Choi. March 27, 2014 nangyari ang laban, isang 10 rounds 9 title fight. Bago ang laban ay bitbit ng Pinoy na dayo, ang record na 12 wins, 7 via knockout, 3 ang tabla. 23 anyos pa lang dito ang Pinoy, habang 26 wins, 3 losses at 32 na ang Koreanong boksidor. At sa araw nga ng laban ay talagang palitan ng mga suntok ang dalawa. Sobrang maaksyon ang pinamalas nila sa ibabaw ng lona. Di nagpatinag ang dayong Pinoy alias Magnifico sa dating champion na Koreano. Halina't muli nating balikan ang labang Federico Magnifico Catubay kontra Yoo Sam Choi ng Korea.
Panalo ang Pinoy alias Magnifico via split decision. Sobrang dikit ng naging laban nila ng Koreano. Talagang kamao sa kamao. Pero nangibabaw ang tibay at galing ng ating pambato na si alias Magnifico. Di umubra ang opa ng Korea. Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy.